Humana jud og kargada. Kauli nasad miyog sayo. Nice. So habo ng taong prime. Baka lala itong habuon. Habwa na lang. Kumana dyan. Napay isa ka prime habuan na. Mauna itong habuan. Isa ka prime na lang. Isa na lang among habuanan, 16 deform. Kaya nahuman naman tong isa. So duha na lang mini pare diri ang nabilin. Patunga part, patunga. Si Franklin Tordillo, taga Agusan. Sana pre, gahe makay na pre, patunga na pre. Saan? Tunga. Baligsik na mga lumon. So atuwasan ng habuan aron mga ta makauli na ta. Okay. Salamat sa pagtanaw sa akong video mga lumon. Amping mo dira pero ni bye bye.